this video. Ihawag pa po. Ako kayo. Gamay ko. Dali pa rin kay sapato. Dami kayo, ngayon. Yung ako nag-yuli ng mga modelo. Wala pa. Ay, gitu dah. Mga pinakilo na ba eh? Lima. Siguro eh. Uno. Ulang gani. No? Hindi kinakarni ay. Iyaw. Iyaw po din ang sauna na ito. Mo balik sunod ni mo no? Ang galit sa mga dito. Sunod. Ojo ka. Ang iyaw ng mga dito. Ang gilid. Ang Sunod na. Gasa na. Ito yung ko. Dari tubig. Kunol? Yan, ikakaon na kayo. Kada pula nila. Gamay. Yan, huli nga. Pinagigyan na. Hindi tayo papo. Kailangan na mga buko. Gusto ko to kung buhay dito. Hindi naman masada ito. Ano, mali ito. Diba?